Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Tres Marias Farm. So ayan guys, silipin natin yung aming mga alagang manok. Marami kami ngayon guys na manok na halos magkakasabay ng itlog at napisa. Napisa ba yung tawag dun sa ano? Oo, napisa ata yan. So ayan guys, so kung makikita nyo, ayan, ito ay isang linggo na to na napisa. Napisa talaga. Yung tawag, hindi ko talaga alam. So, ayan naman guys. Ano pa lang nito, kabababa pa lang sa kanilang pugad. So, ayan. Medyo mahina pa yung mga sisiw. Tinatalian ng aking kapatid para hindi maglayas yung inahin. Kasi minsan, maano sila, nanginginain dyan sa baba. So, ito naman, kasabay nung nauna. Ito, oh. So, ayan. Ang cute ng mga sisiw. Ayan. Bawat isang inahin yung na ano nilang itlog ay mga 10 ata. 10. Yung iba, 13. Ayan. Yan kasi guys yung hilig ng aking kapatid na lalaki. Mag-alaga siya ng manok. Tapos pinapalahian niya. Halos yung mga manok namin dito ay hindi na pure na native. May mga halo na talaga sila. May mga lahi na talaga. Kasi nag-aalaga yung kapatid kong mga tandang. Mga manok na lalaki, mga pansabong ba yun. Tapos inalagaan niya. Kinukulong niya doon sa kulungan. Tapos minsan naman ibinibinta niya sa mga nagsasabong talaga. So ayan ang hilig ng aking kapatid na lalaki. Hindi naman siya nagsasabong. Hilig niya lang talaga mag-alaga. So ito, paparamihin niya daw yung mga sisiw. Kasi syempre kapag marami na, so ayan, ibinta o di kaya naman paramihin lang para maging hindi ka nabibili sa palengke ng mga itlog, 'di ba? So ayan, kapag gusto mong magprito, maglaga ng itlog, andyan lang sa iyong paligid, andyan lang sa pugad ng mga manok. So ayan o, tingnan nyo ang cute-cute ng mga sisiw. Ayun, cute-cute. Ang cute ng mga sisiw, diba? Tiw, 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 tiw. Katatapos pa lang kanina ni Brad pakainin tong mga sisiw na to, kaya busog na sila.
Huwag ka na magano.